Subscribe to my channel and also press this bell icon. Harani na mag-alas 3. Basta pag-agi limit aton target, patayo na aton dayon. Ha? Anay boss? Ano sunod aton target boss? Basta nakasapatos, amo na itong aton target. Boss, alas 2:59 na boss. Sige, alas 3 na. Dito na lang niyo abangi ang target, dinadapit. Tigam ni niyo ha, nakasapatos, nakaporma, patay dayon. Sige, sige boss. Active la permi amon city boss. Tigam ni pareha, ang target nakasapatos. Sige. Tara. Pare, waray pagod. Waray pagod na atong target. Siguro gunin pa tayon. Pwede rin masiguro ni Malakat. Papasuan na pagod, oray paabot na target. Ato naman, target. A few moments later. Pare, sigurado ka na ni maaging atong target? Mag-aalas 5 na. Masa kita ka oras nga di. Kinukulbaan na ako pare. Bahin ano lang na hinabuhan na target. Sana safe hiya. Hello boss. Kamusta man ang target dita? Oh boss. Nababara ka na nga ni kami. Boss, bahin ano nan nahitabuhan tong atong target. Waray lagi hap. Laos na kamo dita usa ka oras. Sige. Tigam ni ha. It aton target nakasapatos ngahin nakapurma. Tigam ni ha. Sige, babay na kay damot karuyag nga ka-text yan na. Kay karuyag ko magkamedon reserve nga uyab. Yan nga arabot nga Pasko. Sige. Sige boss. Kape boss. Sige, kape. Sige daw, text na agad. Masaya man nakakaliyaw na na ako ka-text. Gawag niya tao. Ayay! Buong trip sila nagpalitin nga sapatos. May ako nagapan regalo at baby. Yan na nga, Pasko advance. Picturean ko daw. Babe, nakba ko nga sapatos nga. Regalo. Ay, may signal. Ay, sapatos. Thank you, Lord. Nakakasapatos ng hapon ako. Oh, no.
Kasi naghihap. Good. Hindi ko niya magsisinak regalo. Kukuha ko na gapin niya first kiss. Ayay! Kasapatos na liwat. Patos lanay. Target. Ari, ang target. Nakasapatos, nakaporma. Asya na iton. Pre, pagharan ni akon bubunayan dayon. Kamu nga duha. Ano tiyo problema? Nakulaw man kamuhag. Apir. Ano? Ano daw? Ano daw? Ano man? Ano man? Ay, pagkahinga. Ano daw? Mission success pare. Ang sapatos! Ang sapatos! Ari, ang tao. Walang sapatos. Hala! Kawatan! Dili ko maarang. Nakawatan ay nga tao. Hala, nakalikay. Nakalikay ka pa? Hala, boss. Boss, hello. Hello? Tix ini or tawag? Ano nan orasa? Hiniihaan niyo. Sige, boss. Tigada na kami, boss. Dayton niya duha dida. Boss. Dimpatay na namon dito. Very good. Very good. Nakasapatos. Nakaporma. Nakaporma, boss. Nakasapatos. Nakaporma. Spooting. Asya na adto. Sige. Maka din ako. Boss. Ang bayad. Bayad? Ang bayad, boss. Bayad? Ano nga bayad? Hala, bayad man ko, no? Ano nga bayad? Babe, nahidlaw kain. Real. Ops. Hoy! Kaya nga tinakas ka dito? At mumulay pa katita yung suga. Naglalatay-latay pa kita. Kana! Drive nila kita. Nagod kang mga brad ha? May tililing man hini. Tinakas lang hiya mental. Pasensya na gud mga brad.
Harani na mag-alas 3. Basta, paglabay din dito. Sigurado ka? Nga, ni maaga natin target. Alas 5 na. Pag-uus na kita ka oras na di. Hello, boss. Ay! Pasensya na good ka mga brad. Di niya kaslay ni. Ay, What's up mga kasugang? So yun, salamat po sa inyong panood sa aming video ginawa ngayon. So malaking pasasalamat namin kasi pinanood niyo po yung aming vlog. At syempre sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, i-subscribe nyo na po yung aming channel. Click the subscribe button, click the bell button para updated po kayo sa aming mga bagong videos sa susunod. At syempre kung nagustuhan nyo po yung video namin, huwag nyo kalilimutang i-like, share, at comment na rin po para sa mga katanungan nyo dyan or any suggestion na mga content. Okay ngayon guys, mag-shoutout po kami. Okay, shoutout! Una! Kuya, sige, shoutout! Pinaka-shoutout ko kay Rosalinda. Tapos, di ba pa, Sherlyn Pagayanan. And happy Fiesta to Caridad. O pala. Thank you. Advance. Oh, shout out. Shoutout! Hi, Nikon! Wala na ba mag-shoutout? O, shoutout pala kay Pilipi. Sana mag-feeling well na hiya. Sila. Yeah. shout out na akong mga fans nila haluson at mga saling pa mga kaibigan, mga kahigala nataran mga kaigsuunan. Okay, ayun, shoutout nga pala sa Utila family dyan. At okay, shoutout din po sa mga bagong sumusuporta ngayon sa aking channel. Sana wag po kayong magsawang sumuporta sa aming mga ginagawang vlog. Siyempre, panoorin niyo po always para mas ganahan pa kami. Ayun po, ayun lang po ang aming mga shoutout for today. Thank you po sa panonood. Have a good day and God bless. Shout out. Okay ka na.